Wala tayong experience na nag-declare tayo ng state of calamity because of elevated petroleum products or petroleum prices. Pero possible siya, no? Because pag titignan natin yung batas, yung economic impact on daily lives kasama doon sa considered disruption in our daily economic activities, no? So kasama siya doon pero wala siyang basis. So I think dapat mapag-aralan mabuti kung ano bang what point natin pwedeng sabihin na meron ng calamity tayo because of this oil prices, no? So that is something that we need to study very carefully. Ang punto ko lang is may access tayo sa pondo, no? At one point natin i-access yan because talagang masama ng sitwasyon, yun ang dapat mapag-aralan. Sir, kung yung tama po ba yung intindi ko, yung sa suspension ng excise tax, kunyari, this week tag-80, tas the following week di siya bababa siya. Yung suspension ng excise tax is hindi siya magiging effective? Yeah, ang formula is $80, average of $80 for 30 days. No? So, ang presyo tumataas, bumababa siya. So, pag in-average mo siya, $80 siya. Pero sir, kung between magpapasa ng supplemental budget at suspension of excise tax, ang mas immediate na mararamdaman ng mga ordinaryong Pilipino is ang supplemental fund or yung NDRRM? Well, iba-ibang mechanism eh. Yung excise tax is only 10 pesos. So, kung ang presyo ng diesel is or presyo ng gasoline is aabot na ngayon ng 70, from 70 pesos bababa siya ng 60 pesos, no? Yung supplemental budget and the way I understand yung mga proposals is more on the targeted. So kung ako driver, ang take home pay ko ngayon, actually kinumpute namin ang take home pay ngayon ng isang jeepney driver and tricycle driver is about 300 pesos, so below minimum wage na. So kung i-compensate natin yun using Pantawid, at least makakuha siya ng additional 300 pesos per day. So times 30 days, so more or less mga 3,000 to 4,000 pesos yan. Pero sir, kasi di ba last week nyo na next week, so pero parang ang kina-prioritize is yung suspension ng excise tax. Yung supplemental is Actually, that's yung supplemental yan, kailangan ng, kasi hindi pa nadi-discuss ngayon eh, no? In fact, wala pang nagfa-file ng bill. So looking at the timeline, medyo kukulangin tayo ng oras. Kaya nga tinitignan namin ano ba yung mga existing funds sa JA ngayon na pwedeng gamitin kung humaba pa ito at wala tayong session. Ang nakikita nga namin yung contingent fund which is 14 billion and then yung calamity fund which is 39 billion. Sir, sorry makulit. Pero dapat i-discuss natin, umabot na ba tayo sa punto ng economic calamity, no? Yun ang dapat ma-discuss. Sorry sir, makulit. So the contingent and calamity fund pwedeng gamitin as per DBM pero hindi alam kung pwede na ngayon. Yeah, pwede na siyang gamitin. Ang kailangan lang natin ma-determine nasa punto na ba tayo ng economic calamity kasi hindi to disaster as we know, hindi to calamity as what we know it, yung disaster, may baha, may lindol, pumutok ang bulkan. Itong calamity na ito, tumaas ang presyo, hindi tayo makabili ng pagkain, ang ating kita ng ating mga kababayan lumiit, magkakaroon ng inflation, no? So umabot na pa tayo doon sa puntong yon. Yun ang dapat natin mapag-aralan. Yun nga sir. So, or aabot ba tayo sa puntong yon, no? okay. So yun nga sir. The calamity and contingent funds are there but we don't know yet kung dapat na siyang gamitin Yes, by now. we need to discuss it. We need to discuss it. Because this is a different concept eh. We haven't really used this concept in the past. Kaya dapat natin mapag-usapan yung concept na yan. Kanino nyo po i-discuss yan sir? Well, malaman kung... sa mga economic managers, of course, within the Senate, mga senators. Anong requirement doon sir? Kasi kunyari sir, di ba sobrang sumirit na yung presyo ng diesel, lugi na yung mga jeepney drivers, tataas na rin yung presyo ng mga bilihin. Yes. Hindi pa ba yung requirement sir para magamit na the contingent and calamity fund? Pwede nang magamit yun. Pwede na magamit yun. Kaya nga, kasi nga ito wala pa tayong experience, so we need to come up with definition. Ano bang economic calamity?
tumaas na ba yung presyo ng pagkain to a point na hindi na ma-afford ng ating mga kababayan? Yung taas ba ng presyo ng langis? Ang take-home pay ng mga drivers talagang umabot na sa 100 pesos or mas mali or lugi na sila. So these are the things na kailangan natin pag-aralan. At ang punto ko lang, andyan siya. No? At based on the law, pwede siyang gamitin. Kailangan ng declaration. Kailangan ng declaration yan. Yes, kailangan ng declaration. Traditionally, ang nagde-declare niyan is Office of the Civil Defense. Kasi nga, traditionally, ang calamity natin is disaster. Pero ito kakaiba ito. Ang tawag ko nga dito, economic calamity. No? So, kailangan ma-analyze ng, tingin ko hindi OC dito, but economic managers na. No? But the declaration would be state of calamity for the whole country. For the whole country. Kasi lahat naman tatamaan ng gasolina. Sir, sorry, patanong lang sa akin to. Sir, may mga ibang bansa na raw po na nag-close na yung schools and universities and they shifted to online classes at least for 2 weeks. Is it something na pwede pong irekomenda na mag-online classes muna para nga po mabawas na rin sa konsumo po ng produktong petrolyo? Ako, I will answer that in two fronts. Yung mga private schools, pwede. Dahil yung mga bata, una yung mga private schools, karamihan ng mga anak nila nagsasasakyan. No? May sarili silang mga sasakyan. Kaya kung mag-online sila, makakatulong rin yan sa pagbawas ng konsumo ng petrolyo. Pangalawa, yung mga bata sa private schools, meron silang access sa internet. No? At pwedeng mag-shift ka agad to online. Sa mga public schools natin, ibang-iba yon. No? Karamihan ng mga public schools natin, like sa Valenzuela, naglalakad lang yung bata o yung mga bata nagta-tricycle. So, doon lang sila sa community. Pangalawa, I would not encourage online learning for public schools because ang experience natin sa pandemic, ang bata uurong talaga yung kanilang pag-aaral dahil wala silang access sa internet, wala silang computers, so mahirapan sila mag-aral. So for public schools, hindi ko sinasang-ayunan na mag-online tayo kasi experience natin sa pandemic hindi maganda. But private will give them that option. Kung tingin nila na kaya namang mag-online, makakabawas gusto nila tumulong magbawas ng konsumo ng gasolina, pwede, no? I would encourage. Sir, Well, balikan, iba pa rin ang face-to-face. Face-to-face pa rin is the best, no, for basic education. sir, balikan ko lang po yung sa supplemental budget. Yung sa NDRIM fund, yung nasabi nyo, yung sa supplemental budget po kasi na nabanggit ni Senrisa, kukunin daw po sa discontinued flood control projects na budget, 70 billion. Yung sa ASEAN Summit na budget na 17.5 billion. And yung sa post-harvest development and mechanization, pwede raw pong bawasan. Kapag ito po ba, viable din po siya? Pag-aaralan yon, like for example, yung sa flood control, hindi sa alam, but alam ko na distribute na yan sa iba't ibang mga projects at basic services ng gobyerno. Yung sa ASEAN, tayo ang host, so we have to study kung pwede pang bawasan yan para malagay natin sa supplemental budget. So we can study. No? Sir, according to Malacanang, no need for panic buying dahil we have enough supply daw ng commodities and fuel. Do you think so, sir? Considering Yeah, na may mga gasoline station na parang nagsara Oo o may nga. pinupila-pila. Kahapon kasi dahil today yung pagtaas ng presyo, so maraming nagpakarga na ng gasolina kahapon. But based on the audit of DOE, meron ba tayong gasolina good for 51 days as of last Friday. Pagdating naman sa mga pagkain, wala naman tayong problema doon. Of course, ang tatamaan dyan yung logistics, yung pagdala ng pagkain from the provinces to here. No? So yan, inflationary naman yan. Kaya yan dapat i-monitor natin ng mabuti. Kaya ko sinasabi dahil parte ng economic calamity is inflation. No? So we have to monitor kung pinapasa na ngayon ng logistics companies sa mga pagkain yung pagtaas ng krudo. So hindi pa dapat talaga Hindi, mag-panic buying. I don't see na meron tayong problema sa supply. Wala tayong problema sa supply. Ang problema natin presyo eh. No? So sa ngayon wala tayong problema sa supply. So nagpa-panic buying para makabili ng mas mura pa. I think yung panic buying nila hindi sa mawalan kung hindi makabili ng mas murang
mas murang items. I think yun yung nangyayari ngayon. But di-discourage nyo yung ganun, sir, na... Well, kung kaya naman nila, sa kanila na yun. Pero wala tayong, just to put on record, wala tayong problema sa supply ng pagkain, supply ng crudo, supply ng basic commodities. Okay tayo doon. Yan naman ang maganda. No? Ang wina-worry lang natin ngayon, ang ating concern lang ay yung presyo. Sir, Sen, balik ko lang po yung old formula. Do you agree with the old formula, sir, na kailangan muna 1 month yung $80? Kasi some was ano pong reason behind yung formula na yun? Because some may argue na masyado siya, hindi ba siya masyado matagal? Ang simple reason doon ay madaling i-compute. Kasi 30 days, $80. Ang pinopropose namin, pero propose ko pa lang to sa committee, instead of average of $80, ang gawin natin rate of increase. Pag tumaas siya ng 50%, release na kaagad. No? For example, for not even 1 month, for example, tumaas siya ng 2 weeks, no? Release na kaagad. No? Halimbawa, tumaas siya ng 2 weeks for 50%, i-release na kaagad. Instead of presyo na mataas, yung pagtaas ang tignan natin. So yun ang proposal namin. Ipupush nyo yun, sir, sa hearing tomorrow? Yes, ipropose natin. Of course, subject yan to the discussions. Senator, good afternoon. Yung sa proposal na paggamit ng calamity fund ng NDRMC, do you think kailangan pa yung isama doon sa emergency powers ng Pangulo dahil sabi nyo kakaibang sitwasyon ito ngayon at Yeah. hindi naalala Hindi na, under the law, pwede naman gamitin na ng Pangulo. Kailangan lang talaga i-define mabuti kung anong calamity ang nararanasan natin ngayon. Kasi hindi siya yung disaster, no? Economic calamity nga. Mataas ang presyo ng pagkain, ang tao nahihirapang bumili ng pagkain. So, for me, that's a calamity. Kung wala kang makakain, calamity na rin yun. Pareho kung parang binagyo ka. No? But we have to study kung umabot na tayo sa ganung punto para ma-release yung pondo. So no need for special powers? Wala na yan. Okay.